Anong pangalan mo, ma'am? Cindy, ikaw, sir? Okay, kayo? Sunny, okay. Bigyan ko yung stickers, ha? Anong pangalan mo? Angelica. Oh. Parang si Angelica Panganiban, ha? Aldrin, ayan. Oh, Neng. Okay. Ang pangalan mo? Jennifer, ayan. Parang si J-Lo, Jennifer Lopez. So, what's up guys? Ngayon ay pupunta tayo sa Arenas Drive sa may bandang Malasaki. So, nakita ko lang ito sa isang post sa Facebook na ginagawang daan. At magandang pasyalan ito. Marami ding namamasyal doon ng mga nagbabike, mga nagmomotor. Kaya susubukan nating tignan kung talagang maganda yung lugar. Tara, samahan nyo guys. Ha? So, as usual, traffic na naman. Kasi katatapos lang ng katatapos lang ng sunod-sunod na tag-ulan, tapos binaha pa itong lugar ng Pangasinan, itong Kalasyaw. Kaya eto ngayon lang naglalabasan yung mga tao. Alam nyo na, siyempre mahirap lumabas kapag baha. Baka tubuan ka pa dyan ng mga mga sakit sa balat, ganyan, alibunga, ganun. Kaya mas maigi na naman natili na lang tayo sa mga bahay natin para iwas sakit din. Especially yung yung tinatawag nilang leptospirosis. Yung galing sa ihi ng daga. Masarap nang bumiyahe ngayon. Wala nang baha. Parang nakakita na naman ako ng ng chicks overtigan natin guys para makita natin kung maganda. Tingnan natin kung maganda. Oh, ganda. Ito guys, nagkaligaw-ligaw na ako. Loko tong Google Map. Sabi niya diretso, tapos ngayon naman dito na. Dito na pala kami dapat kakanan. Dumiretso kasi kami. Mali. Grabe, ay init. Traffic pa. Dapat talaga maaga talaga. Dapat maagang pupunta doon sa Arenas Drive. Ang ganda ng daan dito Sarap at banking. 5 minutes later. Is alam niyo yung Arenas Drive? Ha? Saan? Diretso lang? Hindi na ako liliko? Diretso, liko. Tapos kanan? Oh.
Hi, sige, salamat ah. Six and a half hours later. Ayun, pwede ko kayong isama sa vlog. Okay lang, isama ko kayo sa vlog. Sa vlog. Ayan. Anong pangalan mo, ma'am? Cindy, ikaw, sir? Okay, kayo? Sunny, okay. Bigyan ko yung stickers, ha? Ganda ng motor mo. Oh, sing ganda mo. Ah. Cindy. Ayan. Nag-aaral kayo? Ayan, sige, ito dagdagan ko pa. Check nyo na lang yan ha. Baka bukas siguro i-upload ko na yan. Kasama kayong tatlo ha. Sama ko kayo ha. Ha? Tiga saan kayo? Ito po yun. Maraming... Ito yung name nyo tapi. Oo, ito. Yan. Yan ako, i-search nyo lang ha. Ah, sige. Okay. Oh, ingat kayo ha. Sama na kami sa inyo. Sige. So, ito na yung place guys. Maganda yung daan, wala namang traffic. Kaya siguradong mag-i-enjoy naman kayo dito pag pumunta kayo dito. So, ito lang ang medyo hindi pa tapos sa kalsada. Ito kung nakikita nyo, lubak-lubak pa. Yan. So first time ko lang pumunta dito kaya hindi ko rin kabisado yung daan. Umaasa lang ako kay Google Map. Yan, kaya medyo ingat-ingat lang kayo mga ngayosi kung pupunta kayo dito. Yan, ito po makikita nyo yan. Papunta doon sa Arenas Drive. Galit na galit yung motor ni kuya. Dumaan lang ako, bumibirit siya. Ayan, so meron pang mga baha-baha. Arenas Gym, ayan. Ito po yung Arenas Gym. Ah, marami talaga na pupunta ron, oh. Yung iba, yung iba may dala pang bako, no. Ayun, oh. Ayawan ko, Aerox ata ito. May dala silang parang milk tea ata yan. Ayan, oh. Ayan. Bigla ako nauhaw, ah. Ang init kasi. So guys, nandito na tayo sa Arenas Drive. Ayan, ganito po yun lugar na yun Ayan. Ayan po. So pa-picture muna tayo. Malayo daw to, mahaba daw to eh. Tara. Ayan, kung makikita nyo, palayan po ito. Na ginawa ng kalsada. Ayan. Ayan po. So magsa-sunset na, oh. Baba ka muna. Ayun ang picture dun, oh. Ang ganda. Hindi kayo magpapapicture dyan o dun na?
Pupuntahan mo na natin doon. Sige na. Puminto kasi kayo eh. Oo. Doon na tayo, tara. Titignan ko muna yung dulo niya. Iba-vlog ko hanggang dulo. Okay ka na. So, andito na tayo sa ano. Yan, ang ganda pala dito, no? Kaya lang, yan yung kalsada. Maraming ano, maraming mga putik-putik. Ang ganda ng sunset, oh. Ay, tama, sunset. Kala ko sunrise. Ganda, oh. So, puntahan natin hanggang dulo para makita natin kung ano bang itsura ng dulo na to. Ay, ganito pala. So, ayun, oh, ang ganda. Diba? Ay, hanggang dito na lang pala. So guys, kung kayo pupunta dito, ito po ay sarado na. Ewan ko kung bukas pa to. Kung pwede, ay pwede pa. Pwede pa ata. Okay, try natin ha. Try natin pumunta pa hanggang dulo. Para makita ninyo ano. Kung pupunta kayo dito, at least alam nyo na kung hanggang saan ang dead end ng kalsadang ito. Bomba daw, kaya nag-request sila bomba. Pinagbigyan naman natin guys, kaya alam mo na mabait tayo. Pag sinabing bomba, bomba. Ayun, ang daming tao. Grabe. Grabe. Oo. Hanggang saan kaya din? Ito pala ang ano niya. Ang dead end ata niya. Ayun. Boss, malayo pa yan? Yung diretso? Ano po yun? Malayo pa yung dire-diretso na yan? Malayo pa? Malapit na po. Tapos wala na? Puputulin na nila? Ay, sige. Ay, ito pa yan. Malayo pa yan? Opo. Ayaw pa. Ay, wala. Pinasyalan lang namin tong lugar. Kasi ano? Ganyan lang yan po. Ganyan lang po. Ay, hanggang dyan lang. Malapit lang. Oo. Pinasyalan lang namin kasi maganda. Nakita ko sa Facebook. Oo. Kasama kayo sa ano? Nagbablog kasi ako eh. Okay lang. Ayan. Dito na muna tayo sa ano, sa mga kabataan at bigyan natin sila ng stickers. Ano pa namin? Oo, makikita kayo. Ano pangalan mo, sir? Giriman po, sir. Vlogger. Klimer? Klimer. Ikaw, sir? Ikaw, sir? Ayan, ayan. Medyo ano naman tayo. Oh. Ikaw, sir, ang pangalan mo? Yung nasa likod mo. Jan. Sige, bigyan ko yung sticker ha. Sandali, bababa muna ako para makita kayong lahat ha. Pangalan mo, sir? Jericho. Ikaw? Sige. Pangalan mo, sir? Jan Ray. Ikaw? Jan. Pangalan niyo muna para makita. James. Ikaw? Okay. Ikaw, pangalan mo? Ha? Jim Ray. Jay. Yan. Ayan yung pangalan ng ano ha. Panoorin nyo, kasama kayo, naka-record ako. Okay. Sandali. Yan, sige. RJ, pangalan. Sandali. Wait lang ha, pa tayo. Isan. Okay. Pangalan mo? Okay. Pangalan mo? Ayan. Ayan, sige. Ayan. Ayan. Sandali, baka matumbahan kayo ng motor. Sandali lang, dito lang kayo, yan. Dito lang kayo. Ayan. Ayan.
Oh, kaway-kaway muna kayo dyan sa camera para ano, makita kayong lahat. Ayan. I-search nyo to sa YouTube. Makikita nyo bukas siguro sa susunod na araw, ha? Paano mo, sir? Dari, ah. Oh, ikaw. Wala na sila. Meron ka na, di ba? Hindi pa kayo na. Kayo yung nahuli. Oh, pangalan mo, sir? Raymart. Oh, sige. Ha. Pangalan mo? Oh, Kennedy. Ikaw, meron ka na? Oh. Ikaw, pangalan mo, sir? Arnold. Okay na? Oh, tara. Kaway-kaway kayo. Ito lang, ha. Okay. Dali, bombahin lang natin, guys, para makita nila. Okay. So, nabingi sila, guys. Okay, guys, okay na. Oh, na-record mo ba? Ha? Isa pa? Okay, isa pa raw. Okay. Ano, wala na kami, ha? Pupunta muna kami ron, ha? Okay. Punta muna kami ron, ha? Tutumbukin ko lang yung ano, yung dulo para malaman ko kung saan ano. Ha? Sige, ingat kayo. Babalik din naman ako pag ganun. Sige. Abangan nyo, kasama kayo sa vlog. Ha? O, sige. O, sige. Tara, tara. So, kung makikita nyo, ito na po yung daan ng ano, daan ng Arenas Drive. So, hindi ko alam kung saan ito papunta. Check natin kung saan siya papunta, kung hanggang saan siya, at saka kung anong lugar itong ano, itong nandito. Ayan, so ayan, wala nang araw, sunset na. Ay, hanggang dito na pala to. So wala na pala, hanggang dito na lang pala. Ano pangalan mo? Angelica. Oh. Parang si Angelica Panganiban, ah. Yung kasama mo, saan, ah? Oh. Nakakuha na po ko kanina yung kapatid ko. Ay, ang pangalan mo, sir? Oh, ayan yung pangalan ng YouTube, ah. Kuya, isa pa po sa kanya. Bali, nagre-record ako, sir, ah. Ayan pangalan. Kasama kayo, sir, okay lang? Kasama kayo, oh. Sa YouTube channel yung bata. Oo. Kuya, isa pa. Ay, yung nagbigay ng tulong? Opo. Oo, ako yun. Anong, sandali, asan yung isa? Pangalan mo? Jennifer po. Hindi ka makita. Alika. Kayo, sir, pangalan nyo? Aldrin, ayan. Ikaw po, kuya? Oh, Neng. Okay. Ang pangalan mo? Jennifer, ayan, parang si J-Lo. Jennifer Lopez. Okay. Hanggang dito na lang ba to? Wala na? Pero ito yung Arenas Drive. Ay, sa anong lugar ito? Pag kanan po kayo, Alcala po. Pag kaliwa po, Alcala. Pag kanan, Malasik na. Ay, so babalik na lang kami. Doon pala talagang pasyalan, ano? Sige, ingat kayo, ah. Oo. Oo. Oh, meron pa. Anong pangalan mo, sir? Itabi mo, baka masagasaan kayo. Tabi nyo lang. Brian? Brian, okay. Oh, Brian. Ikaw, sir? James, oh. Pangalan mo? EJ. Oh, shoutout sa inyong lahat. EJ din. Anong pangalan mo, sir? Allen? Okay, Allen. Hello. Uy, nalaglag yung ano, vitamins natin. Anong pangalan mo? Oh. Kayo, ang pangalan mo? Oh. Naku, naka-traffic na tayo. Nakakaya. Oh, yan. Oh, sir. Oh, yan. Wala na ata. Oh, ingat kayo, ha.
Ako, ubos. Anong pangalan mo? Tatlo na lang to eh. Anong pangalan mo? Oo, sige, sige. Kukunin ko pa yung ibang sticker doon sa kasama ko ha. Doon o, doon banda ha. Wala na akong sticker eh. Naubos na eh. Oh. Dali. Andito ako sa kanto ng ng Arenas. Wait lang. Naubos na yung sticker ko. 2,000 years later. Oh, bigyan mo na maraming ka. Game. Dito lang kami dalawa, kuya ka. Sige na, bye. Sige. Oh, dyan. Game. Dismiss nga, pare. Pang-ID namin. Eh, pag-trupa pala. Eh, trupa. Kaya naman maganda pa ganun para kita yung buhok. Yan. Nakabadot na yung tao. Sabay. Nabigyan ka na eh. Okay na, wala na. Magbibigay pa ako na. Oh, sige po. Pabumba bet. Kaya daw, pabumba daw po. Hindi pa daw po. Marami daw tao. Ye. Wait lang po, kuya. Video. Sige, video. Baka ako salamat tika. Pero ito na lang, naubos. 100 yung talang. Ang dami palang tao dito. Alam mo? Ayan. Ayan, yung nakikita niyo sa Facebook. Oh. Ayan, kasama kayo sir, naka-record kayo ha. Ano pangalan mo sir? Anong pangalan mo? Jefferson daw. Ayan.
Sir, sige nga po, sir. Anong pangalan mo? JP po. Tara, halika rito. Jason. Wala ka pa makatingin? Wala pa. O, din ko yan. Dami kasi kanina. Magkarating lang namin eh. Ikaw, ang pangalan mo? Jeffrey po. Ha? Jeffrey. Jeffrey din. Siya? JP, oh. Oh, sige, pa-picture kayo dito. Sana. Ha? Sana po eh. Makasama ako. Sige, sige. Sana all. One, two. Isa pa. One, two. So guys, maraming salamat sa mga sumusuporta at sa mga nanonood po ng vlog natin, sa mga subscribers po natin. Maraming salamat. At dito ko na po tatapusin ang vlog ko. So sa lahat ng mga kayoski dyan, ride safe, God bless, ciao.